Opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears. Usapin, talakayin. Opinyon, lilinawin kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV. Okay, magandang hapon mga kaibigan. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ika-27 po ng buwan ng Nobyembre taong 2019. At siyempre po sa inyo ang programang Utol, Usapin, Talakayin, Opinyon, lilinawin, siyempre dito lang sa Spear Cyber TV. At mamaya mga kaibigan, pag-usapan natin yung kalagayan ng ating mga lumad. Ito yung mga katutubo buhat po sa Mindanao. Ha? Bukod dyan, ay ano pa yung isa, Joshua? Bukod? Doon sa Annabel's, yung ginawang forum doon about naman doon sa ating mga pang-agraryo. Ako saan po, naging bisita doon ay si Senator Cynthia Villar. At syempre, pero bago tayo magsimula sa ating balitaktakan, sa ating kwentuhan, sa ating mga tatalakayin about sa ating mga katutubo sa Mindanao at sa ating pang-agraryo, ay batiin muna natin yung ating mga tropa peeps, yung ating mga... teka muna, hindi pa pala ako nagpapakilala, Joshua, ikaw talaga. Bueno, mga kaibigan, ako yung magiging kasama, kakwentuhan, kajaming, katropa peeps, kakosa, kapatid, dito po sa programang Utol, Rocel Lopez. At syempre, kasama ko sa technical side, si Joshua Mendoza, ang simpatikong taga Payatas, QC. Yung mga nais mag-apply dyan ng mga dalaga, punta lang kayo rito sa Spear, mag-submit kayo ng biodata kay Joshua Mendoza.
Bueno, batiin na natin sina J.O.2 Enrico Velasquez alias Corixman ng New Bilibid Prisons, si paring Hener Arriesgado at Kagawad Ruben Almoy Tilichauco, si Kagawad Bengbeng ng Barangay Pulo, Valenzuela City. At siyempre si Ma'am Patricia Madrigal, ang CEO at President ng Madrigal Foundation at ang grupo niya Yes Movement, Babae, Mahalaga Ka. At ganyan din ang aking Tito Rick Santiago at anak niya si Al Santiago sa Orani Bataang Public Market na meron pong karinderya doon, no? At siyempre lahat ng pagkain, pati exotic food ay nahandong po ika nga in a proper price. Yan. At siyempre ang kapatid niyang si Tito Rick na si Tita Mel de Santiago Angeles na nasa Mabalacat, Pampanga. At siyempre yung mga taga-norte, yung mga taga-Region 3, norte, hindi lang Region 3 to, Region 1 Bale. Sina Ma'am Jenny Dean at Roel Ambaro, Michael at Zeril Pebenito, Jefferson Domingo, si Ira at si Jenny ng Paraiso, ni Anibel Salawag City, Ilocos Norte. At ganyan din sina Ate Gemma Payawal at Utol Ronald Payawal ng Paywatch Beach Resort sa Lian, Batangas. At ganyan din ang Marinduque Morios Riders Group, Christopher De Los Santos ang pagbati. At ganyan din sina Ma'am Jane Manalastas at Ma'am Gloria Macalintal Parel, buhat naman sa New York City sa US. At sina Ate Rhea Dula at asawa niya si Kuya Arnel Dula ng Jacinto Street, Pag-asa Barangay 175, Camarin, Caloocan City. At ganyan din sina June Basit, cameraman ng PTV4, Jaime Santos Mahayag na San Jose del Monte, Bulacan. At sina Jorikson Lapus, Jolina Bartol Lapus ng Tugatog, Malabon, ang aking inaanak. At siyempre si Boss Michael Rosario, segment producer ng PTV4. At yan din yung mga taga Northern Police District DMFP Division, sina Police Corporal Erickson Tanson at Police Corporal Rudy Bugarin. At siyempre si Sir Chief Elmer Aquino, siyang sales manager ng Kamayako sa Maribeles, Bataan, at sa esposa niyang si Ate Donna Aquino na hindi ko alam kung nakabalik na po dito sa Manila, buhat po sa Maribeles, Bataan. At gayon din si Alan Llaneta ng DCEL Lucena Radyo Aguila at siyempre si Annabel Jimenez ng Switzerland. At gayon din si retired Master Sergeant Henry Terrano ng Caloocan City, Demi Garcia at Kuya Danny Garcia ng Tugatog, Malabon at si Adi Montoya ng Office of the Vice Mayor ng Malabon City. At gayon din sina Barangay Kagawad Sani Dadad Pineda ng Barangay Tugatog, Malabon at si Kagawad Jerry Aquino ng Barangay Maysilo, Malabon City. At congratulations kay Atty. Ariel Linton, Presidente ng Lawyers for Commuter Safety and Protection na nabigyan po ng parangal ng Gawad Pilipino Foundation na pinangunahan po ni Boss Danny Mangahas. At gayon din ang Two Sisters Bakery sa Coastal Street, Brixtonville Subdivision, Camarin, Caloocan City na pag-aari po nila Elizabeth at Danilo Bongcales. At ang pinakahuli po na ating mga babatiin pa, ito pa, ang Bulacan, sina Police Colonel Orlando Castil Jr., ang Chief of Police ng San Jose del Monte City, Bulacan, si Magno Prendol ng San Jose del Monte Prosecutor's Office, si Maxi de la Cruz, si Yob, na aming treasurer ng Rescue Rangers on the Road, isa pong public service group na Riders Group, at ang kapatid niya si Gemma de la Cruz, si Bunso, na nasa United Arab Emirates. At gayon din ang Elisa Esguera High School Tambayan Batch 85, sina Bossing Arnel, Lisa at Celso Basilio, Amor, Marisa Cruz, Joselito Doji Dimla, Nili Bangilista, Abner Libunao, at sampisang si Abet Santiago. At siyempre mga tropa pips natin sa Sandigan Bayan, sina Kuya Albert Abet de la Cruz at ang siyang chief na Sandigan Bayan Sheriff Division at ang mga staff niya sina Jomar Magdasok at Robert Steve Esteban. At siyempre ang nating kasama sa Department of Justice Beat, na ako po yung nasa DCAR pa, si Mon Tunyacao, na dati po kong kasama sa DOJ, na siya po yung nasa Bombo Radio noon, pero ngayon ay isa ng abogado
de Campanilla. At syempre ang aking ate, ang aking mentor, ako po yung nandun pa sa Radyo 5, 92.3 News FM, TV5, si Ma'am Aiza Reniba Cruz sa kanyang programang Metro Sabado at kasama niya naman si Kuya Alex Tinsay. Siyempre meron tayong special na pagbati. Binabati natin si Sir Mike Tandas, Marketing Manager ng Vono Marketing, na ito po'y matatagpuan sa Marco Polo Building sa Ortigas sa Pasig City. Muli po, good afternoon sa iyo, Sir Mike Tandas, Marketing Manager ng Vono Marketing sa Marco Polo Building, Ortigas, Pasig City. Siyempre, ang pagbati po ay buhat kay Bayani Jogrades, si Bay ng Vono Marketing. May tao niya po ito si Bayani. Ito po'y simpatiko rin. Si Bayani Jogrades. Ito'y mabait po. Lalo na kung tulog. Ito po'y mabait, simpatiko. Ito po sa lahat ng mga mister, ito pong si Bayani, ay isa po ito sa masasabi kong mister na mapagkakatiwala ng mga misis. No? Dahil ito po ay talagang trabaho lang. Trabaho, bahay, chapel. Yan po ang routine nitong si Bayani Jogrades. Ayan, Baya, good afternoon. Yung kape natin. At syempre, hindi ko pwede kalimutan ang ating regular viewer at listener na minsan absent, si Daniel Valdez ng Caloocan City. Ops, nanonood din sa atin yung ating sama nating isang anchor ng programang Spearmart, si Raul Suwangko, na ngayon po ay parang nasa Subic yata. At si Bunso, si Gemma de la Cruz, nanonood din sa atin. Binati na kita, Bunso, Good afternoon. Ayan. Pabati rin, sabi ni Raul Suwangko, pabati naman kina Almar J. de la Cruz, Marjon Michael Tolentino, kay Aki ng CTI Technology. Yan, salamat. God bless. Ayan, good afternoon po sa inyo. Welcome po sa programang Utol. Pahabol pa raw, sabi ni Raul Suwangko, sa Maverick Spade Motors Incorporated. Okay, yan po yung sa Marilao, Bulacan. Tama ba, Raul Suwangko? Mukhang nalaman ko yan, Mukhang wala akong natikman sa iyo dyan, Talaga nagtatago ka, tinataguan mo ko, sabi ko na nga nasa Olonga po, si Raul Suwangko. Abay, pagbalik mo, Raul, sisingiling kita, Marami ka ng utang sa akin. Bueno, mga kaibigan, okay na yung mga pagbati natin. At pinakahuli nga yung si Sir Mike Tandas, Marketing Manager ng Vono Marketing sa may Marco Polo Building sa Ortigas, Pasig City, na boss ni Bayani Jogrades ng Vono Marketing. Si Bayani po ay aking kaibigan, katropa, mula po sa Santa Maria, Bulacan. Bueno mga kaibigan, alas 2:15 na po ng hapon, tuloy-tuloy po tayo pero magpapakilala muna aming himpilan at muli kami magbabalik ni Joshua para po sa ating video kung ano na ang kalagayan ng mga lumad at syempre yung kalagayan ng agraryo dito sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Are you tired of finding a good company? Come and join in Eastern Mediterranean Maritime Agency Incorporated. We have 3 types of vessels: tanker, bulk, container, and experience on board to our vessels. We also have facilities like training room where in-house and seminar training are conducted. Good day everyone! I'm Delia from Maverick Spade Motors. Ang aming kumpanya ay direct importer ng Japan heavy equipment. Quality take note po, quality po tayo. Ito ang aming yarda ay matatagpuan sa number 7 Laot Street, Patubig, Barangay Patubig, Marilao, Bulacan. Katabi lang po kami ng NLEX southbound. Makikita nyo na po kami pag dumadaan po kayo dyan sa NLEX. Bukas po kami mula Lunes hanggang Sabado. Kung magpapa-schedule naman po kayo ng Sunday, pwede rin naman po. Ito po ang isa sa aming naparating.
AC60-7, ang brand po niya ay Kumansu. Kung makikita niyo po, meron na po yung hammer line, may breaker line, puro may hammer line, breaker line, at may Rocel. Yan po. Kompleto na po yan, no? Kompleto na po yan. Closed cabin po, naka-aircon, kaya hindi po maiinitan ang inyong operation. Thank you so much, everyone. Have a good day. God bless. Okay mga kaibigan, nagbabalik po ang programang Utol sa oras ng alas 2:18 po ng hapon. Ngayon po ay mamaya nga pala, meron pong report ang ating mga reporter, sina Christopher De Los Santos at si JP Torres. Yung pong kay Christopher ay tungkol po sa term sharing at Speaker Cayetano at Congressman Velasco. Maaring hindi na raw matuloy ang desisyon at hindi na raw pwedeng maaring matuloy yung kanilang term sharing. At desisyon ay paubaya na lang daw ni Velasco sa mga kapwa niya kongresista. Samantalang kay JP Torres naman, gobyerno minamadali na o double time na para sa mga pasilidad sa 30th Southeast Asian Games. Mamaya po yan mga kaibigan, abangan nyo ang mga pagulat na yan dito po sa programang Utol, siyempre dito sa Spear Cyber TV. So mga kaibigan, ngayon po ay kung alam nyo yung ating mga katutubo, partikular sa may bahagi ng Mindanao, sa iba pang mga probinsya, ito po yung mga LUMAD kung saan po ay nananawagan sila na parang tigil na yung mga pag-aresto, yung mga patayan, etc. doon sa kanilang lugar dahil wala naman doon silang kakayahan para lumaban at hindi natin malaman kung paano nangyayari yun. So at mamaya, karugtong po niyan ay pong kalagayan naman ng ating agraryo dito sa bansa kung saan po ay naging bisita ron sa isang pagpo-forum o press conference ay si Senator Cynthia Villar. Sinasabi kasi ng iba na kaya daw nawawalan na ng mga lupang sinasaka dahil binibili raw ng Villar yung mga lupa at ginagawa raw mga pabahay. So, yun ay sinagot naman ni Senator Cynthia Villar. So, panoorin po natin mga kaibigan kung ano po nangyari sa mga press conference na yan. Unahin po natin yung mga taga Mindanao, yung ating mga LUMAD. Panoorin po natin. Na sana respetuon ang karapatan namin. Hindi kami isang sektor, hindi mga tauhan kami na may mga sariling governance. Sa gobyerno, nakalapit naman sa Iprayo yung mga karapatan. Kaya ipatupad yan. Kung fully implemented, nanawagan kami kay Chairman Kapuyan, sincero siya sa implementasyon sa Ipralo. Kaya nakita namin kung ma-implement na yan sa administrasyon ito, wala na sanang gulo sa amin. Marespetuhan, mananagot, ituloy yung mga pagdialog. Hindi lang pakinggan yung mga IP na nasa gobyerno, yung mga IPMR, kundi ang pakinggan yung mga IP na sa grassroots level. Kami ang mga naapektuhan. Maraming salamat po. Gusto natin i-welcome yung mga kapatid natin sa media na kadarating lamang. Ito po yung press conference, press briefing po ng ating mga kapatid na LUMAD, mga leader ng IT community sa Mindanao, particular upang pag-usapan yung kanilang mga perspektiba at pananaw hindi sa usaping pangkapayapaan ng gobyerno sa Bangsamoro at sa NDF. Partikular na gustong pag-usapan o magpahayag ang ating mga kasama ngayon, mga leader, ay sa kanilang hangad na makipagdialogo sa mga ahensya ng gobyerno. Partikular, siguro kay Pangulong Duterte, humingi ng para ating na LUMAD yung kanilang mga hinaing, ang kanilang mga panawagan
dito sa mga usapin na may kinalaman sa ancestral domain, mga usapin na may kinalaman sa kanilang right to self-determination. Gusto natin hingin ulit, no, yung mga buod na mga panawagan natin, particular sa Pangulo, buod na mga panawagan natin sa mga ahensya ng gobyerno mula sa ating mga leader. At kung may mga tanong po sa mga kapatid natin sa media, dito po ang mga kapatid nating leader sa LHM. Ano po ang LHM? Ito po ang LHM, LUMAD Husay Mindanao. Maraming salamat po. Siguro ang unang magsalita ulit si Ma'am. Baka po meron tayong gustong iparating. Ang LUMAD Husay Mindanao po ay binubuo po ng 3 organisasyon na kung saan nagkakaisa po kaming lahat na taga Mindanao na mapakinggan at pakikinggan ang aming po mga hinaing tungkol po sa mga pag-uusap ng kapayapaan. Pinag-uusapan po ng gobyerno at ibang grupo ang kapayapaan at hindi po lingid sa kanila na kami po nasa komunidad ay siyang naiipit sa totoo po nangyayari sa amin, sa komunidad. At dahil po doon na hindi po kami napapakinggan, kami po ay nananawagan sa magitan po ninyo na pwede give us, lend us your ears. Pakinggan po na tenga ninyo. Pakinggan po ninyo kami na kami po ay wala pong mga amo, wala pong mga principal na nagdidikta sa amin. Ang amin lang po dinadala ay yung mga hinaing na matagal na po may experience sa aming mga kanunulunuan. At ito po mga experiences na ito, hindi naman po namin pwedeng ipamana sa aming po mga anak at mga kaapu-apuhan pag doon. Mga kaapu-apuhan pa po. Kaya nga po, this is a venue for us, the LUMAD Husay Mindanao, na simple lang po hinihingi namin, irespeto na kami ay isang tao na nasasaktan, naiipit sa gulo, at kailangan po namin lumabas na at ipakita sa buong mundo na mga karanasan namin ay parang wala pong, no one gives us an attention in our respective communities. And that's why we're amplifying in this video now to please listen to our plea that give us the respect of the FPIC, the free, prior, and informed consent, and please do not make any decisions on our behalf. Please give us the proper way of consulting our respective legitimate, the true, the practitioners, tribal leaders in our respective communities. We remain as indigenous peoples because we do not want to be influenced by others. We are practicing this kind of settlement, whatever peace processes, in our small way. Kami po ay practitioner po ng mga paghusay. That husay is settlement in our respective way. Na hindi po kailangan na pagmalakihang pag-uusap. Maliliit lang po kami, pero yung maliit po ay nakakapuwing. Kaya po kami ay umaapila na pakinggan man lang ang mga issues na dala-dala po namin. We cannot deny that may mga executive orders na pong lumalabas na iba po ang nangyayari sa amin. Even the local government units sometimes do not recognize us. So with this proper video, you might help us amplify our pleas in our respective communities. With that, may mga kasamahan po ako, pwede po sila makadagdag sa mga issues. In pushing EU70, we are pushing our full participation. Kasi sa EU70, yung mekanismo sa pag-implementar nito down to municipal and barangay level, hindi natin nakita yung... Mga kasamahan po ako, pwede po sila makadagdag sa mga issues. Hindi, iba yung teritoryo ng tribo. May sarili siyang teritoryo. Sa implementation, ang nakita namin, idadaan niya sa municipal down to barangay. Ang gusto namin,
territorial or per ancestral domain. Kasi ibarat natin yung hindi makita yung root causes ng mga hinaing ng mga katutubo, yung ang issue doon, no? Kundi yung kanang ginagpera konti lang, no? So kung territorial, makita natin yung buong pananaw ng katutubo sa usapang kapayapaan. Ang sa akin naman, tungkol ito sa BARM o Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, gusto ko sana namin na maisaayos na ng pamahalaan yung mga overlapping at mga conflicting laws, no? Yung mga overlapping na jurisdiction of powers. May mekanismo na sana fast track o mabilisang maisaayos ng pamahalaan at ang liderato ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, yung tinatawag na Intergovernmental Relations Body, no? Sapagkat sa pamamagitan nito, maisaayos yung mga problema namin doon sa local in relation doon sa mga national offices for indigenous peoples, specifically for NCIP or National Commission on Indigenous Peoples at saka yung Ministry on IP Affairs sa BARM, no? Nang sa gayon, yung usaping 4 bundles of rights ng mga non-Moro IPs sa loob ng BARM ay maisaayos, no? Sapagkat sa ngayon parang nagkakaroon ng pagtutulakan doon sa mga sabi ng BARM, kami na ang bahala sa inyo, samantala ang NCIP mayroon ding responsibility at mandato para respondihan yung mga issues and concerns ng mga indigenous people sa loob ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Yun lang siya. Maraming salamat. Narinig po natin, no, yung mga bayag ng mga leader. Pero gusto lang po namin ipaalam sa mga kapatid sa media na nandito po kami, supposedly, 2 araw ito, para sa isang lobby mission. Dapat ay makikipag-usap, may naka-schedule, dapat na makikipag-usap sa Pangulo. Subalit sa kasamaang palad, sa mga leader na siguro through our friends sa media, ay kausapin natin ano ba yung gusto natin sabihin sa Pangulo, particular dito sa mga usapin na may kinalaman sa IP ancestral domain at sa usapin pagkapayapaan sa Mindanao. Maraming salamat. I-address niyo yung Pangulo sa akin. May gusto pa tayong sabihin kay Pangulo? Ano pang pinasabi na kanina? Maghangyo Ramis, ato ang pinalanggang presidente, the Honorable Rodrigo Rua Duterte, sir. Kami naghangyo nga unta paminaw ni mo amo ang hungo. Amo ang hungo nga sa diin ilhon o respetuhon sa ubang mga tao. Di man mga tao, mga institusyon nga kami mga tribo sa Mindanao adunay katungod sa amo ang ancestral domain, sa amo ang pagdumala, sa amo ang kaugalingong panggamhanan, o aduna usab kami mga plano para sa kaayuhan sa mga tribo. Ang sakit lang, kaya usahay dili min taga ang pagtagad. Namatay tinuod mga Indigenous Peoples Mandatory Representatives na ginatawag sa probinsya, sa lokal government units, sa munisipyo, sa barangay. Pero ang mulo sa gagmay mga tingog wala nadala sa konseya kung asa sila. So kung pwede, tagayin gamay oras sa pagpaminaw sa ang mga mulo na sa diin, we can talk heart to heart. Nga mapaminaw usab nimo ang mga dugay ng ginabati
nga wala gyud mila ay mapainan kundi ikaw lang may amuang saligan. Kaya ngalan nga ikaw po lang mo ang ituboy, mahimong pangulo sa tuang nasod, and we are helping. We're appealing to you to please talk to us. Baka may maraming salamat po. Baka meron tayong mga tanong sa bahagi ng mga kapatid sa bahayan, kapatid sa media. O kayo? Magandang tanghali po, Gani Oro from DWI2. Marami tayong, bukod sa presidente yung taga Mindanao, meron pa tayong presidential advisor in the peace process. Meron tayong maraming congressman from the South. Subukan nyo namang lumapit sa kanila kung wala kayo masyadong tiwala sa local government, mayor, barangay. Marami yung taga Mindanao na tinalaga ng presidente para makasiwa, lalo pa sa mga indigenous people natin. Have you tried that? Nagawin po yan. Sumulat na ho ba kayo? Nagpapadala kayo ng mga manifesto? Na pwede nyo i-copy furnish yung media para alam ko namin kung sino mga ginawa yung attention? I am speaking in behalf of the non-Moro indigenous peoples doon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. So far, ang pinapaabutan namin sa aming mga suliranin, siyempre yung liderato ng indigenous peoples sa BARM at saka yung NCIP. Dahil ito yung dalawang agencies of government na hanggang sa ngayon ay hindi pa naisaayos yung relasyon. No, parang yung binanggit ko kanina na nagkakaroon pa ng tulakan kung kaninong obligasyon, gusto namin maisaayos yun. Sa NCIP, siyempre, nakausap namin yung mga komisyon, may mga komisyon na kasi sa NCIP, and then yung chairman. No? And then sa level ng BARM, kinakausap namin yung minister sa IT affairs, kinakausap rin namin yung dalawang representatives ng non-Moro indigenous people sa parliament, and then yung majority floor leader ng Bangsamoro Parliament, pinapadalhan namin ng sulat para matulungan kami sa pag-resolve sa aming mga nakikita na problema sa ground. Kaya lang hanggang sa ngayon wala pang malinaw na kasagutan para sa amin. Kaya nga, kung ganun ka-komplikado, ang nakikita rin namin makatulong yung Office of the President, no? or kung saan agency, no? Maliban doon sa mga binanggit namin. Okay. There was an attempt before to talk with the Congress, and there is that assembly in Mindanao that was Mindanao Indigenous Peoples Legislative Assembly. But sad to know that we are appealing to be the third party of the peace process. What has been done by the government is that they are appointing the representatives coming from the government. And we would like to emphasize that this LUMAD Husay Mindanao is not through government, is not through whatever group. We are just bringing the sentiments of the community. And that's why we're here, to emphasize that we are independent one. Kasi sa tansya po namin, pag may amo ka pong nag-appoint sa iyo, yung amo and the pleasure of the person who appointed you ay siyang dinadala ng issue. Tapos hanggang sa amin po naman, yung totoo nangyayari po sana, disclosing what has been the true experiences of our community will be open in the air. Na wala pong tabu, na wala pong tinatabunan na issue, na kailangan i-secure ganito ganyan. We're just objective in our aim to be heard. Dagdag ko po, ang NCIP nagsagawa ng regional consultation. Hanggang ngayon, doon pa sila sa Aralon, hanggang ngayon, doon pa sila sa Mindanao. No? Nag-ikot sila buong komisyon. Sa workshop, regional workshop, lumalabas yung mga issue kasi yung karamihan na inibita, yung mga
IPMRs at saka mga ancestral domain representative or country representatives. Ang sabi ni Chair Kapuyan, lahat ng mga nakalabas doon, isa-submit niya kay Presidente upang tugunan yung mga hinaing. No? So sana yung mga, kung mabigyan na niya yun, action agad ang Presidente. Pero mayroong mga anong tawag doon, mayroong mga policy, no, policy changes, no, na kailangan na hindi yan aksyonan. Siguro yung mga basic services madali lang yan aksyonan, pero marami pa naman ano. Then after that, the consultation, I invited by the ILG, implementation, orientation na yun. No, implementation of EO70 na doon na pinapush ko yung pinag-usapan namin sa NCIP, pero may mekanismo na sa implementation. Kaya nga, nasilip namin na sa mekanismo, may sa structure, may National Task Force, tapos pagdating sa baba, yung team sa province, headed by Governor, pagdating ng municipal level, headed by Mayor. So, ganun ang implementation. So, hindi namin makita yung participation ng IP. So, kaya nga, sa kanina, yung sinabi ko na nanawagan kami na sana hindi barangay level ang implementation sa EO70 kung IP ang pag-usapan. Kung pwede sana, territorial. Parang lumalabas talaga, ano talaga ang totoong pangyayari sa kanayunan, lalo na sa ancestral domain. Follow-up questions, yung na-mention dito sa press release nyo, na parang ginagawang battlegrounds yung area nyo, no? Armed conflict between the government forces at yung mga insurgents po, no? So, anong nakikita nyo solusyon? Anong dapat gawin ng gobyerno, ng military natin at ng ating pamahalaan para once and for all, hindi po kayo madamay ng crossfire dun sa lugar na yon? Nag-deadlock yung usapan, no, sa peace process sa GPH at saka CNN, no, ang lumalabas EO70. Kami, we are pushing na ituloy ang usapan at hindi lang dalawang mag-usap, no, kundi kasali kami as independent body kasi kami hindi marinig yung anong sentimento namin sa komunidad. Kami yung naiipit, no? So, Wala kayong representation, walang so far. Walang representation sa inyo? Wala. Kung may sa latest na yung malapit na mag-deadlock yung usapan, may IP representative. Pero sa tingin namin, hindi yan galing sa community, kundi sa government. Dati, nag-push kami, ibang panel, pero ang ginawa, yung third panel, no, yung independent panel, so nakita namin, ang composition niya, ang chair doon si Attorney Lingating, buong commission ng NCIP, mga commissioners, dinagdag yung NAPC representative. So tingin namin, hindi yan third party, no? Sa government pa rin yan, kasi ang gobyerno naman ang nagturo sa kanila. Yung hiningi namin, iba pa yun. Kung hindi yan mga IP sa kabila, hindi yan din IP sa gobyerno, hindi grassroots level. Yun ang hinihingi nyo. Kaya nga, nanawagan kami na to push again the pisto. Kaya mapag-usapan ito. Yung husay, ay yun ang solusyon namin. Traditional way of settling conflicts. So kaya nga, ang kanina sinabi namin na irespeto yung pamaraan namin sa pag-settle ng conflicts. Kasi isa yan sa mga karapatan namin na napaloob sa EPRA yung ITSP or Indigenous Knowledge Systems and Practices. Yun.
Meron pa po bang mga karagdagang tanong? Meron pa po ba mula sa mga kapatid sa media? Kung wala na po, ayun. Inaanyayahan natin yung lahat, yung mga leader dito sa harapan. Yung mga leader natin. Gusto na po namin pasalamatan yung lahat ng nagsidalo, mga kapatid sa media. At ang KIZ, ang German Development Corporation ay isa rin sa sumuporta dito sa press briefing dito. Tawagan natin para sa huling pagkakataon, ulitin pasensya na po, para po ito sa benepisyo ng ating mga kapatid sa media. Para idiin natin. Gus, can you please come forward? Sila. Ayan. Dato, bye. Bye. Dito po tayo sa harap para po Dika. isang lang. Sinala na gwapa. Okay, so alas 2:42 mga kaibigan yan, napakinggan nyo yung ginawang press conference ng mga kababayan nating LUMAD buhat sa Mindanao, kung saan nga po ay nananawagan sila sa ating gobyerno, partikular kay Pangulong Rodrigo Duterte, na sana'y matigil na ang mga karahasan doon sa kanilang lugar, partikular yung nahaharas na mga kababayan nilang LUMAD. So yun mga kaibigan, at siguro pasamantala magpapakilala ating himpilan at sa ating pagbabalik ay tatanggap po muna tayo ng pag-uulat mula sa labas ng ating himpilan. Magpapakilala lang po kami. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin, kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV. Inapi ka ba at hindi nabigyan ng hustisya? Sosolusyonan ngayon na sa serbisyo publiko ng Spear Cyber TV. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin, kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV. Alas 2:44 na ng hapon mga kaibigan. Sa ngayon ay tatanggap po muna tayo ng pag-uulat mula sa labas sa ating himpilan. Ito'y kaugnay sa gobyerno daw ay double time na para sa mga pasilidad para sa 30th Southeast Asian Game. Meron pong pag-ulat ang ating kasamang si JP Torres mula po sa labas ng ating himpilan. JP, pasok. Spear Cyber TV News Report. Double time na umano ang gobyerno sa pagsasaayos sa mga pasilidad na gagamitin sa 30th Southeast Asian Games na gaganapin sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ito ang inihayag ni Senador Christopher Lawrence Go sa pagbisita sa mga nasunugan sa San Isidro sa Makati City. Ayon sa Senador, dapat na pagtuunan muna ng pansin ang patimpalak at saka na ang mga sisihan patungkol sa mga aberya sa 30th Southeast Asian Games dahil pangalan ng mahal na bansang Pilipinas ang nakasalalay. Anya, pagkatapos ng patimpalak ay magsasagawa siya ng investigasyon patungkol sa aberya mula sa mga pasilidad hanggang sa mga hotel na tinuluyan at pagkain na naging issue na kumalat sa social media. Lagi mo silang ina-update ng mga opisyal na namumuno para sa sports event at sinabing 80 to 90% na tapos at binigay din nila ng Pangulo ang suporta para sa gaganaping malaking sports event sa bansa. Senator, sa tingin po ba ninyo meron na bago po yung opening ng SEA Games? Marami pa rin construction, marami po aberya dito sa... Ako naman po, for the past 3 months, ginawa ko yung as committee Committee on Sports, no, sa Senado. Ay humingi kami ng update sa Office of the President. Sabi nila 90%, 85%, we are on time, ganito, lahat. Yung pera, nandiyan dyan naman po sa PISCO, sa PSC, binigay lahat ng suporta ng gobyerno. Ngayon, kung pumalpak yan, hindi ito yung panahon na pumalakpak tayo sa palpak. 5 days to go, magtulungan na lang tayo. Ang Pilipinas ang makapahiya dito yung hosting natin.
Magtulungan tayo, ayusin natin na lahat. After the games, doon natin imbestigahan. I'm willing to investigate po. As chairman po sa Committee on Sport and as a member of Blue Ribbon Committee, I'm willing to investigate after the games po kung ano yung kapalpakan na nangyari. Pero ito, magkaisa muna tayo, tulungan po natin. Hindi po makakatulong kung panay batikos po tayo sa mga kapalpakan ginawa. Meron ka nakapalpak eh. Kulang. Ako nananawagan po ako. Hindi po sapat yung apology na gagawin. With barely 5 days to go, trabaho muna tayo, magkaisa muna tayo. Sa kabila nito, marami pa rin Pilipino ang natuwa o nagalak dahil sa magandang pasilidad na ipinatayo ng gobyerno ng Pangulong Duterte na siyang magagamit sa madami pang sports event sa mga susunod na taon. Samantala, sinagot din ni Senador Go ang pagsibak ni Pangulong Duterte kay Vice President Leni Robredo bilang co-chair ng ICAD. Anya, ginawa ng Vice Presidente ang lahat ng kanyang magagawa upang masugpo ang iligal na droga, ngunit nahaluan na ito ng politika. Binalaan din ng Senador ang mga drug addict at drug lord na maghanda-handa na dahil si Pangulong Duterte na muli ang mamumuno sa pagsugpo sa iligal na droga. Mula dito sa San Isidro, Makati City, JP Torres para sa Spears Cyber TV, your BFF online. Okay, yan po ang report sa atin ni JP Torres. Hinggil po doon sa gobyerno ay double time na para sa mga pasilidad sa 30th Southeast Asian Game. Yan ang nasabi. Tama nga naman si Senator Bongo. Tama na muna yung batikusan. Tama na muna yung mga bangayan. No? After nitong Southeast Asian Games ay tsaka po imbestigahan at siya mismo ang chairman ng sports committee, so siya sa Blue Ribbon Committee ay tsaka po imbestigahan. So yun po, tama naman. Southeast Asian Games pa, magbabangayan, makakahiya sa mga taga-ibang bansa na nagtatalo-talo dahil sa mga kurakot, di ba? Yung mga merong lapses na yan, kung ano man yun. Okay, maraming salamat muli sa iyong report, JP Torres. Ang pagulat po ngayon nagatid sa atin sa oras na alas 2:50 po ng hapon. Bueno, tuloy-tuloy tayo mga kaibigan. Sa pagkakataong ito ay panoorin naman natin yung naging talakayan doon sa isang restaurant sa Quezon City kung saan ay naging panauhin puro si Senator Cynthia Villar. Ito po'y hinggil sa mga problema ng ating agraryo dito po sa bansa. Panoorin po natin mga kaibigan. You are having us a nagnanakaw ng kanilang pinabukasan dahil sa ating pagpapabaya. Kung kaya at nagpupulong-pulong tayo dito ngayon para pag-usapan ito, siyempre madalas natin marinig tungkol dito sa global warming. Pero parang binabaliwala natin, sabi nun ni Senador Al Gore ng Estados Unidos, advocacy ng aming pamilya is poverty reduction. And if you would look at the figures, talagang nasa agriculture ang napakaraming mahirap sa Pilipinas. And so I went to the Committee on Agriculture. And of course, mahilig
din po ako sa environmental advocacy. Kaya ginawa ko rin yung Senate Committee on Environment and Natural Resources. Mahirap po pero masaya kasi I like doing my job. So, yun po. So, I'm very happy to be before. Thank you po. Huwag natin kalilimutan po na yung nakarang election si Senator Villar is number one. So, she has the choice of committees. For her to choose these two committees means na mahalaga talaga yung mga committee ito. Marami siyang magagawa dito. No, that was my committee before election. This committee I chose in 2013, my first term as a senator. And it's a personal choice. It's not a political choice. Gusto ko po itong committee na to. I am not in agriculture or my family, but I like doing it. And I like doing this. Also, environmental projects. Yung environment ko, walang boto yun. Pero, nakakatuwa. And I believe that sustainable agriculture, dapat sustainable environment. Kasi they're interrelated. Kasi yung malaking ginagamit sa agriculture, the soil and water, yun ay dapat protektahan ng environment agencies na. Well understood. Senadora, ano po yung pinakamatinding problema ang hinaharap ng ating mga magsasaka? At yan po ba ay natutugunan ng maayos? Alam nyo, itong age natin ngayon is the age of liberalization. So, talagang lahat ng bansa nag-open up para do ng trade with other countries. And the most important thing kasi, pag ganito na maliliberalize lahat, yung farmers natin should be competitive. Hindi pwede sa liberalization yung hindi sila competitive kasi talo sila ng ibang bansa. And it's so unfortunate that yung ating mga farmers, marami sa kanila, especially the crop farmers, hindi bali yung livestock kasi maraming private companies doing livestock. And ang fisheries naman, well, of course, marami na tayong aquaculture ngayon kasi medyo nagkaka-problema sa fish in the ocean. But yung crops natin, medyo may problema tayo kasi rice, talo tayo ng Vietnam. Sa sugar, talo tayo ng Thailand. Sa coconut, talo tayo ng Indonesia. Parang yung ang major crop kasi natin is 45% of our farmers are in coconut and 45% of our farmers are in rice. So between the two of them, that's 90% of all the farmers in the Philippines. Maliit lang po yung sugar at yung mga banana naman, private sector yon. And yung iba namang tinatanim natin, intercropping na lang sa coconut and rice. So talagang ang focus talaga dapat natin is to make our our rice farmer and coconut farmers competitive. Yun ang focus dapat ng Pilipinas. Kasi 90%, 3.5 million are rice farmers and 3.5 million are coconut farmers. Between the two of them, 7 million, 8 million ang ating crop farmers. So, talagang sila yung 90%. So, we have to really have them to be competitive. Otherwise, matatalo sila ng mga rice farmers and coconut farmers ng ibang bansa. But between the two, the coconut farmers and the rice farmers, hatid po ang atensyon at pondo na binibigay ng gobyerno? Would you believe the DA has 110 billion budget, total, pati yung NIA, 80 billion sa rice. And yung 30, yun ang pinaghahatian na. Kaya talagang tayo ay masyadong emphasis natin sa rice. Because maybe we are a rice-eating nation, di ba? Kaya very important sa atin. Plus, yung presyo of rice is
I would say, rice is a political crop. Nadidetermine yan ang popularity ng isang presidente pag may problema sa rice. Ano kayo po sabi nga, hindi kayo farmer, pero nakakaintindi ng pagbabudget ng konti at ng maraming pera. Mas emphasize po sa mas maraming pera. Mama, anong mahalaga sa magsasaka? Yung ani o yung kita? Siyempre yung kita. But yung ani will determine the kita. So they should be competitive and profitable at the same time. Diba? So, kaya kailangan ma-bring down natin yung cost of producing the item. Para kung may kalaban ng mura, makalaban sila. Like for example, Vietnam produces palay at 6 pesos per kilo. Tayo, we produce our palay at 12 pesos per kilo. May 6 pesos difference. So, paano tayo makakalaban sa imported rice from Vietnam? So, we analyze yung 6 pesos na yun. 340 noon labor. Ang labor sa Pilipinas ng 1 kilo of palay is 460 per kilo. Sa Vietnam, it's 120. And because they are mechanized. So, we have to mechanize. Anyway, yun naman mga bata, ayaw na rin na magtanim with the hand. So, it's time that we really mechanize para maibaba natin yung ating labor cost to 120. And then, yung 2 pesos noon, seeds. Pangit yung seeds natin. Dapat gumamit sila ng mas magandang seeds. So, merong seed na na-discover ang field rice na that can increase their harvest per hectare by 50%. So, yun ang dapat gamitin. Anyway, pinagagastahan natin yun, research ng field rice para ma-discover yung tinatawag nating certified hybrid seeds. So, yun ang dapat gamitin at yun na ituro sa mga farmer na i-produce kasi pwede din ng mga farmer na seed growers. So, yun ang ituturo. So, yung dalawang yun will make them competitive. And at the same time, may 35% tariff pa na ipapatong do sa imported. So, pag nagawa natin yun, kaya na natin na lumaban sa imported rice. Marami na rin ang production natin that we don't have to import. In fact, we can export. It's been months or even more than a year na hindi nagkukumpran tao sa mga provinces because the good price per kilo is 10 pesos something. Yung labor is much higher than that. Kasi alam mo, yung coconut is sideline yung dapat. Kasi ano ba ginagawa mo sa coconut? Tanim mo ng coconut tree, tayo mo na lang bumagsak yung di ba yung story ni Juan Tamar, di ba? Nakaupo under the coconut tree, naghihintay na bumagsak. Actually, ang income sa coconut should come from intercropping and processing. Ang cacao at coffee, they like to be planted under the coconut tree. Oh, yun, that's a truism. Oh. So, tayo sa Pilipinas, ang napoproduce lang natin coffee, 30% of demand. We import the 70%. But hindi tulungan na yung mga coconut farmer mag-intercropping ng coffee. Oh. Ang cacao, we produce only 20% of our local demand. We import the 80%. Oh. But hindi turuan na mag-cacao. And then, dairy. We only produce 1% of our daily demand. We import 99%. Lahat yung pwede under the coconut tree. So, kailangan lang turuan yung mga coconut farmer na huwag kayong dumipende dyan sa coconut. Dapat mag-intercropping kayo. I went to a museum of Verona chocolate in France. May museum sila kasi yung Verona chocolate, yun ang the best chocolate in France. And they don't produce cacao. They import it either from Africa, South America, and Asia. And sa museum nila talaga nakalagay doon that is an accepted practice talaga. Kaya lang kailangan yung ating mga coconut farmer turuang mag-alaga ng cacao. Kasi ang cacao, hindi katulad ng coconut na itatanim mo lang, maghihintay ka na magbunga ang cacao,
at coffee, inaalagaan. So they have to learn it. So, and in addition, dapat hindi natin lahat i-import na, i-export na cocoa oil. Dapat mag-processing tayo ng other products from coconut. Ang pinakasikat na yung produkto out of coconut is cocoa sugar and cocoa water because they are healthy foods. Yan ang click na click sa abroad. I went to Anuga Fair, that's the biggest food fair in the world. I was looking, ang click na click noon doon is cocoa sugar and cocoa water. I was looking kung anong galing sa Pilipinas na cocoa sugar and cocoa water. Wala. Puro ASEAN but not the Philippines. So yung prices ng copra natin, wala nang laman. Kasi yun, international yun. The law of supply and demand. Dinidetermine yun ng supply and demand. Pag maraming supply, siguro nagmumura. Pag konti supply, nagmamahal. Pero we should not depend on that. We can do other things. And besides, yung replanting natin ng coconut, may bago sila ngayong hybrid seedlings na pag nireplant mo, di ba marami naman tayong senile coconut tree. Pag nireplant mo, these new seedlings can produce 140 nuts per year per tree. While yung old coconut natin only produce 40 nuts per tree per year. So 3 times na agad ang production. Magpalit ka lang ng tree. Ang dami na, siguro 30% or more than 30% of our coconut trees are senile. Dapat palitan. Dora, sinasabi po nyo na kailangan ituro natin ang maraming bagay tungkol sa agriculture. Pero po sa aking obserbasyon, sa probinsyano po ako, dahil napakahirap na pamilya, yung mga magsasaka po, ayaw nila ang kanilang mga anak ay maging magsasaka pa rin. Ang mga pumupunta sa agricultural education, yung mga anak na mayayaman, nakakaintindi ng ekonomiya. Saan po manggagaling ang initiative para po matuto na maayos sa ating kapatid? In 2014, we passed the Farm Tourism Law. Yung Farm Tourism Law, it provided that we convert our farms into tourist farm. Yung pong tourist farm ang nag-attract sa mga bata sa Taiwan to go back to agriculture. Nagtayo sila ng mga tourist farm. Kasi mas sexy yun eh. Yung magtatayo ka ng restaurant kahit maliit, tapos papakain ka doon, tapos pwede ka magtayo ng pasalubong center na ipoprocess mo yung produce mo, tapos alam mo naman, lahat ng tourist gusto may uwi, di ba? And then if you have a small house in your farm, then you can operate this as a parang homestay. Oo. So in addition, that farm tourism law may provision that you can convert also your tourist farm into a learning site or a farm school. And in fact, that's one of the things I encourage kasi tingin ko kaya sila hindi competitive, kulang sila sa aral. And I'm so glad that in the 4 years after passing the law, we have convinced people to establish their farm school, private, 1,855 of them. And I think 600 are accredited with TESDA. Pag accredited ka with TESDA, na farm school ka, TESDA will pay for the tuition of all the students who will study in the farm school. Ang maximum nilang student is 25. You cannot teach more than 25 in a class. But if you teach 25 in a month, TESDA will pay you 100,000 a month. So, naglagay po kami ng malaking budget sa TESDA to convince the farm school, tulungan sila para kumbinsihin nila yung mga magsasaka na mag-aral ulit para sa better agricultural practices so that they can be competitive, and in being competitive, they become more profitable. So, bakit hindi po DA? Di ba mandato ng DA yan? Hindi naman teaching agency ang DA. They do training the trainers. But yung turo sa mga tao mismo, TESDA yun. Doon mo ibibigay. And then we have 1.4 billion every year sa TESDA
para encourage ang farm schools in the Philippines. Kasi agriculture is very important to us. Meron kasing prediction ng United Nations Food and Agricultural Organization that in 2050, our population will grow from 7P to 9P. We need to increase our production of food by 70% to feed the world. And they don't think we can do it. So, kailangan talaga na turuan natin ng mga farmer natin na maging mas magaling para hindi tayo kasali dun sa mag-food shortage sa 2050. Kaya tayo ay kailangan magturo. Kasi everything you will learn if you study. May mga nagsasabi po na ang hindrance sa rice productivity ay yung sukat ng farm. Yung mga Vietnamese, 30 hectares, 25 hectares. Sa atin, kalahating hektarya. Para doon naman gagamitan ng traktora yun, kalahating hektarya na ako. Hindi, yung mga land reform beneficiaries, part of the program of DAR is to establish ARBOS, Agrarian Reform Beneficiary Organization. So, nagpa-block farm sila. Para yung ibibigay ng gobyerno dun sa block farm, dun sa grupo, nagtatayo sila ng co-op. Ngayon naman, yung hindi land reform beneficiaries, marami namang co-op sa Pilipinas. They have to either establish a co-op or organize themselves into a farmers organization. Katulad nung Rice Competitiveness Enhancement Fund, doon yan ibibigay sa co-op or sa farmers organization. Pag wala na lang co-op at farmers organization sa bayan na yun, then we have no choice but to give it to the local government. So we have identified 947 rice-producing towns in the Philippines. So lahat po sila under the Rice Competitiveness Enhancement Fund will receive 5 million worth of equipment every year. And then, because ang budget is 5 billion divided by 947, more or less 5 million worth of equipment every year. And then, every town. And then, 20 kilos of inbred seed every 1 hectare na planted to rice. And then, 1 bag of fertilizer every hectare. Taon-taon ibibigay yan for the next 6 years. Para after a while, siguro in 2 years time, medyo may bababa na nila yung cost production na kahit bilhin ng mura. Kasi kung 6 pesos, bilhin ng 12, tubo na sila, di ba? Pero kung 12 pesos, kailan bilhin ng 17, di ba? Minsan ngayon, nabibili lang 15 because of liberalization. But, if they can bring down their cost of production, then, laban. Diba? Kailangan lumaban. Alam nyo, in 1995, the Philippines signed an agreement with the World Trade Organization giving us 22 years to make our rice farmer competitive. Kaya in-impose yung inalaw nila yung quantitative restriction on importation of rice. But after 22 years, nag-expire in 2017, hindi pa rin tayo competitive. And then, there was an executive order na ginawa ni President na hindi pa rin ililiberalize until mapas natin yung rice tarification law. Para kung iliberalize man, ibubuwis yung imported rice. It took us 2 years pa, additional 2 years, kaya 24 years, kasi napas yung rice tarification ngayong 2019, February of 2019. So, 24 years na sila. Binibaby, walang nangyari. So, tingin ko, we must change the model, kasi the model did not work. So now, itatarify natin ang imported rice at lahat ng proceeds ng tariff ibibigay sa farmers for them to be competitive. Hindi pa kami pumayag na hintayin pa yung suma ng tariff. Basta ang usapan, 10 billion a year whether may makolekt na tariff or not. Automatic yun. 10 billion for inbred seed, 1 billion for credit, and 1 billion for training. Ngayon, pag sumobra ang collection sa 10 billion like last year, parang sumobra ng
malaki, namigay pa uli ang gobyerno out of yung support. Good morning, ma'am. I am Camilo Miliares. Regarding rice tarification, I observed that many in the agricultural sector are not in favor of the rice tarification because they fail to understand how it really works. Can you explain, ma'am, in simple terms, how it will benefit our agricultural sector? Yung rice tarification po, ibig sabihin no, bubuwisan ang imported rice. Ngayon, ang biggest na nag-e-export sa atin ng rice is Vietnam. And meron tayong pinirmahan sa ATIGA, that's the Asian Trade on Goods Agreement, na we can only exact 35% tariff in ASEAN. So 35%. Eh, ang difference ng ating cost is 100%. So kulang yung 35%. But that is the agreement. Kaya ngayon, yung proceeds ng tariff, ibibigay sa farmer para mabababa nila yung kanilang cost. Subsidy ba? Para subsidy? Subsidy. Kasi ang unang malaking cost sa kanila is labor. Labor in the Philippines is 460 per kilo. Sa Vietnam, 120. So, bibigyan na sila ng equipment para maibaba din nila sa 120 yung labor. So, that's additional 340. So, yung 12 pesos, magiging 860 na lang. O, pag 860 na lang at may tariff na 35, okay na tayo. Diba? Equal na yon. But, mamimigay pa sila ng 3 billion worth of inbred seed that will increase their harvest by 50%. So, baka pag na-implement yun, pareho na lang tayo ng Vietnam. Oo. Lately, the President announced that he's going to hold the importation of the rice. Actually, ano po ang opinion nyo doon? Actually, pwede naman bawasan yung import by being strict on your phytosanitary permit. Kasi lahat po na mag-i-import, kumukuha ng phytosanitary permit. So, sinabi po ng agriculture, nahihigpitan nila yon para hindi masyadong marami ang maka-import ng rice. Thank you, Bob. Yes, from GMA. Nabanggit niyo po na 35% yung tariff na Pag galing sa Vietnam, kasi merong, that's the provision of ATIGA. pero kung parang nabanggit niyo kanina na kulang yung 35%. Kulang talaga, but we cannot impose more than that. But, as I said, pag hinigpitan ng phytosanitary, hindi naman din sila makakapasok ng ganung karami dito. Actually, we're short by siguro 1.5 million metric tons. Isa sumusobra lang sa 1.5 million. So, tingin ko, tatarget na nila yung 1.5 million metric tons na yun, which is yung pagkulang natin sa ating production to meet the demand of rice in the Philippines. Pero ano po ba yung ideal na tariff para ma-protect ang local industry? Eh, sabi ko nga sa'yo, ang cost nila is 6, tayo 12. O, hindi yung 6 pesos na yun ang dapat, which is 100%, doble. Oo. Eh, we are only allowed 35. So, siguro dapat, as soon as possible, itong mechanization and this inbred seed distribution and teaching will bring them down to 6 or kahit 7. Kasi kung 35% tariff, mga 9 na yun eh. So, maibaba lang natin below 9 ang cost natin. Okay na tayo. Mas marami pong di hamak, yung hindi nagtatanim ng palay, bumibili ng bigas. Hindi ko ba pag binibigyan natin ng mataas na taripa, pinapahirapan naman natin yung security guard, yung karaniwang mga Pero, sa mahal na bigas. tingin ko nagbaba na ang bigas eh. Kasi, nung nagkagulo tayo last year, ang inflation rate natin is more than 6%, no? Ngayon, less than 1% eh, 0.8%. So, talagang umepekto na yung rice liberalization of importation. Paano po sa Kasi doon, di ba, presyo 45, 55, 65. Ngayon nakakabili ka na ng 30, 32. Di ba? Paano po sa corn? Kasi sabi nung nag-aalaga ng baboy at manok, kaya raw mahal ang karne sa Pilipinas, mahal ang feeds. Eh, binubuwisan yung ini-import na corn na ginagamit sa feeds. Eh,
hindi naman yata nagmamahal ang baboy. Okay naman ang presyo ng baboy, di ba? Ang problema ng baboy yung ASF, di ba? Hindi yung presyo. Pero ma'am, anong aso yan? Hindi nakuha ng karning baboy at manok sa Pilipinas. Kaya nga dapat yung ating DA pag-aralan paano sila magiging competitive. In fact, kami, sa aming farm school, may farm school ako kasi I practice what I preach. Nagtayo din ako ng farm school. But I don't rely on TESDA. It is being operated by our foundation. Ang itinuturo namin sa backyard farmers, yun mahihirap. Di ba, yung corporate farms, they know what they're doing. And besides, yung feeds na pinakakain nila, sila rin ang nagawa kaya mas mura sila. But this backyard farmer, we're teaching them yung native animal farming. Kasi yung native animal farming, pakakain mo, grass. Tinuturuan namin kung ano yung high protein grass na maipapakain nila sa baboy, na i-grow nila. Tapos organic pa yung baboy nila, mas mahal pa nilang maibebenta. Para hindi sila bibili ng feeds. Katulad po sa farm school namin, nag-aalaga kami ng baboy, hindi kami nabili ng feeds. Pag yung aking nag-aalaga ng baboy, hindi siya nagtanim at namatay ang baboy sa gutom, pati siya, wala na siyang trabaho. Diba? So, you know, we don't buy. In our farm, we don't buy fertilizer and pesticide. We do our own organic fertilizer out of garden waste. And then yung pesticide namin, nagtatanim kami ng marigold. Kasi yung marigold, binubugaw niya ang pest sa farm mo. So, ibig sabihin, kung talagang mag-aaral ka, may ways na to bring down your costs. Oo. And so, you have to learn that. At yun ang itinuturo namin. Ito itinuturo namin para sa mahihirap. Kasi yung mayayaman, they have their corporate farms. Alam nila, gagawin nila to be profitable. But yung mahihirap, kailangan turuan mo how to be profitable. May mga ways naman. Katulad ng aquaculture namin, asola ang pinakakain namin. Hindi kami nagpapakain ng feed. Yung asola, ano yun, green yun eh. Talaga. Proven. Yung aming aquaculture, every 4 months, humaharvest kami asola yung pinakain. Mike, Mike, sa DSXL. Senator, yung problema ng mga farmers na bumabagsak na yung farm gate na kailang mga palay, they're saying na yun daw pong sure aid na binibigay ay they're not amenable for that. Mas gusto rin po nila na why not push for the increase dun sa palay procurement na itaas yan to 20, 22 per ano to? Hindi naman. Talaga naman ang procurement ng rice is 17. Kasi ang puhunan nila 12. Yung 22, nangyari lang yun kasi nag-45, 55, 65 na ang rice. Hindi naman tayo pwede na 45, 55, 65 ang rice. Kasi magagalit naman ang consumer, di ba? So talaga ang reasonable, kung puhunan nila ay 12, 17, reasonable na yun. Huwag na nilang ambisyonin yung 20. Kasi ang price ng rice bumagsak na eh. Oo. Kasi usually, pag 17 binili, 25 pesos ang puhunan. Kasi hindi pa pagpalay, 65% lang nagiging rice. Eh. So, yung 17, 25 yun. Then you sell your product above 25 para kumita ka. Kaya yung mga 32, okay na yun. 35, okay na yun. Hindi naman 45, 55, at 65. Abuso na yun. Kinartel tayo, kaya tayo nagkakaroon. Kathy Cruz po from DZXL ang ating katipunan also and tuklasinati.com and katipunan channel. Ma'am, isa po sa mga nakakapalayang po ng mga farmers natin like the PFAB chairman. Yung PFAB di naman and of course, organization yun. Yung mga farmer naman pero mga pag tinanong mo, hindi naman nagsasalita sa media, mga mahihain yun eh. Talaga nagpe-press release yung mga organization. Tanungin mo, ano ba interest nila? Bakit sila naninira? Ba't ayaw sila tumulong? So, how about the NCIA, the National Confederation of Irrigators Association, who are 90% of them are rice farmers?
sinasabi po nila, ma'am, na isa sa matinding problema nila ay yung land conversion din. Kaya lumiliit din dahil po dun sa mga solar farms, converting the agricultural into solar farms, and also because of the commercialization and housing units na ginagawa po sa mga Alam nyo, agricultural kami, lands natin. nagtatayo kami ng houses. Walang bumibili sa amin ng house. Na yung subdivision namin, more than 7 kilometers from the central business district ng isang city or isang capital town. We only build in capital towns and cities. And you have to be 7 kilometers within the central business district of their capital towns and cities. Matatalino din yung bumibili ng bahay. Hindi sila nabili sa malalayo. Kaya sinasabi ko sa NIA, huwag na kayong magtayo ng irrigation sa mga capital towns and cities. I-reserve nyo na yon for commercial, industrial, at residential. Kasi hindi naman pwede na ang mga tao natin, walang titirhan. Paano kung walang titirhan? Squatter sila lahat. Hindi naman maganda rin yun. At alam mo ba, Iha, ang pinakamabiling bahay sa amin is 20 square meter house on a 40 square meter lot. So can you imagine how small it is? This is the lot. The house is one half of this. Ibig mo sabihin, ipagkakait mo pa sa mga taong gusto magkabahay na bumili ng gano'n. Hindi naman siguro tama yun. Kasi ang pangangailangan natin ba? Food, clothing, and shelter. I think yung clothing, magtitiis na tayo na pangit at damit, pero yung food at shelter, pangarap ng every Filipino. Diba? So, hindi, alam mo, nagpunta ako sa Israel. Israel is a desert. Wala silang soil. Inihahang nila yung gulay nila. Hydroponics. Wala silang water. Kasi disyerto sila. Ang kanilang water is dinidesalinate. Mahal yun eh. Tinan mo. Nagawa sila ng model na tumutulo yung water drop by drop by drop. But they are net exporter of vegetable. So you would say that what is important is technology. It's not the amount of land you have. Because kung susunod sila dun sa tinatawag na inbred seeds natin, certified inbred seed, that will increase their harvest by 50%. So you can forgo 50% of your farm by just doing that. Diba? So the idea really is to improve your technology, to improve your mechanization. It's not the amount of land you have. They're always making that an issue. Ibig mo sabihin, ayaw mo na industry that will employ people. Ayaw mo ng commercial area that will employ people. Ayaw mo bigyan ng bahay ang mga tao. You have to balance your economy. Diba? Hindi pwede yung, at saka ang agriculture, it's not the amount of land. It's the technology and the mechanization that will determine your success in agriculture. And that we have to teach our farmers. Two questions na lang po. Yung isang question about... I can support the statement of Senator Villar. Kami po ay napunta sa Israel and spoke with Shimon Peres when he was still alive. At yun po ang sinabi sa akin. Na it's not the quantity, it's the quality of the technology. No? And Israel has become an exporter of irrigation technology. Samantalang wala silang tubig. No? Galing ng technology. So, ito po ang dapat pag-isipan natin kung paano natin makopopya yung teknolohiya. They're here already. They're teaching us yung kanilang solar irrigation system na I find, at least yung supplier na humarap sa amin, murang-mura. Imagine, 600,000 pesos for 3 to 5 hectares. Mura yun. Mura yun. And functioning, kasi nag-sample sila sa Lumban na Laguna. Yun. Functioning naman. It's really the technology.
Ma'am, There's one question, Senator. In 1994, we acceded to the WTO, no? And Doon sinayad yung giving us 22 years para i-control ang importation of rice. my general question is, ano po ba ang mga inabangan na ating nakamit doon sa pagsali natin sa WTO? And I understand we are reviewing the agreement right now, and may kinalaman po ba sa agriculture? Kasi po talagang ang intention ng buong mundo is to liberalize. Free flow of goods. Ngayon, pag hindi ka sumali doon, yung pagpunta ng goods naman from them to us, pahihirapin nila. Ang sinasabi nila, ang mga goods na kinakailangan natin from abroad are yung mga processing equipment, electronics, semiconductor, at saka yung mga para sa construction industry. Pag hindi tayo nag-cooperate at tayo we determine our own policies on trade, then mamahalan nila ito sa atin. And it will not reach the Philippines na mura. Kasi kailangan din natin to yung mga capital equipment for us to develop. So, hindi tayo nag-cooperate. Like, for example, we signed an agreement giving us 22 years to control the ability, quantitative restriction of importation of rice. Dapat ng 22 years, talagang pinagbuti na natin. Para ngayon, pag nilift yun, hindi tayo magkakaproblema. But after 22 years, ganun pa rin tayo. Minsan nagkakapiling ka na pag overprotective ka sa iyong industry, take things for granted and hindi sila nag-i-improve. Hindi nila alam na we are given this time to be competitive. Kung yun ay nasa mind natin noong 1995, di ba this time competitive na tayo, di ba? Graduate na sana tayo. Kaso, gano'n yata ang ugali ng tao pag ikaw ay overprotected, you don't do anything to improve yourself, di ba? Dapat naggawa ng plano na by 2017 na mag-expire yung quantitative restriction on importation of rice, dapat competitive na tayo. For example, in the 1990s, we passed the AFMA, the Agricultural Fisheries and Modernization Act. Tapos nag-create tayo ng PhilMec para mag-mechanize. Nag-create tayo ng PhilRice to improve our seeds. They have been in existence for a long time. Did we improve our seeds? Did we improve our mechanization? Nag-create tayo ng National Dairy Authority and Philippine Carabao Center. Hanggang ngayon, 1% of demand ang production natin. They have been in existence for 26 years. So, may problema rin tayo. Hindi tayo nagseset ng goals for our government agencies that we have to do this because we have a deadline. Diba? Yun ang pagkukulang. Kaya ngayon, naghahabol tayo. It's better late than never. Diba? Ibig mo sabihin, dahil magkakaproblema, hindi natin gagawin when it's necessary for our future survival. Alam nyo, kailangan improve natin ang agriculture because dyan nakadepende ang food security ng ating mga anak at ating mga apo. Pag sila ay nagutom dahil sa atin, sasabihin nila, wala yung aming mga magulang to help us in our future. Diba? Kaya nagwawala yung si Greta Thunberg. Kasi tingin niya, we are not doing enough for our environment to solve yung climate change. Diba? Gusto ba ninyo na sabihin pa sa atin ng mga anak natin na wala tayong ginawa para to make a better future for them? That's our responsibility. No matter how hard, we have to do it. Senadora, hindi po nakakaingit yung posisyon ninyo as policy maker, legislator. You have to address two publics. Halimbawa dito sa bigas, the first public, yung magsasaka na ang gusto ng presyo ng kanyang palagi ay mataas. The second public is the bigger public, yung kumakain ng bigas na ang gusto niya
muna. So, as policymaker, sala sa init, sala sa lamig. Sabi ko, Alam nyo, yung mga rice farmer, pag dumating ang harvest, palay nila. So, pagkakain yung pamilya nila, consumer din sila, bibili sila. O, dapat sana a portion ng harvest nila, tinatabi na nila para hindi sila consumer. But sa hirap ng buhay, pag bibili nila, tapos pagkakain ng pamilya nila, bibili rin silang consumer. So, consumer din sila. So, hindi totoo na this is a battle between rice farmers and consumer because rice farmers are consumer din. So, sino ang may battle? This is a battle between traders and consumer. Diba? And rice farmer. I mean, magulo eh. Maganda ang istorya ng buhay natin sa Pilipinas. Through the years, tumataas ba ang productivity ng rice? Kung hindi tumataas, ay nasan yung mga pag-aaral ng ating mga soil experts? Hopefully, these inbred seeds will increase the harvest of our farmers. Ngayon kasi 4 metric tons per hectare, meron pa nga 2 eh. Oo, sabi nga namin doon sa mga 2, wag na kayo mag-rice farmer, pumunta na kayo sa ibang crop at hanggang ngayon 2 metric tons per hectare kayo. Oo. So, talagang malaki problema natin sa productivity. And I guess, sabi ko nga, this is about seeds, diba? So we have to improve the seeds. Sa DWIC, Ma'am, good morning. J-Mark Tagalog sa DWIC. Ma'am, tanong ko na kasi, last a few years ago, punta ako ng Bugaw. And nabanggit nila na kakaunti na lang din yung mga kabataan na kumukuha ng course ng agriculture. Sa tingin niyo po ba may pangangailangan mapalakas ito para makatulong naman po sa mga kasalukuyang problema natin sa agriculture? From my experience, yung mga graduate ng agriculture sa college, parang interesado sila either maging professor, mag-research, or mag-OFW. Ako ngayon, ang pinipilit ko na kumbinsihin yung mga farmers talaga at yung mga anak nila na mag-testa na lang. Oo. May mga testa courses kami in agriculture. We have crop course, we have aquaculture course, we have native animal farming, we have farm business school, we have cacao school, coffee school, meron kaming rice school for mechanization and inbred seed production. So, parang gusto ko sila doon mag-aral kasi pag doon nag-aral, hindi nag-aambisyon ng malaki, bumabalik sa farm. Kasi minsan yung nag-aaral ng kolekto, parang ayaw bumalik sa farm. So, from my experience, I don't know if that is the experience of everybody, but from my own experience, may tendency. Kaya tingin ko, dapat turuan natin yung mga farmers and their children na kahit sa TESTA, specialize. Kung ano ang farm mo, yun ang pag-aralan mo. And then pumalik ka sa farm mo para i-practice mo sa farm mo yun ang pag-aralan mo. And we have, nalagay namin sa TESTA, napakalaking pera, 1.4 billion. Pay for the tuition of all those who will study in the farm school for their improvement of their other practices in their own farm. Kasi we want a farm school in every town in the Philippines. Para yung mga tao, kasi minsan pag state you, malayo pa eh, di ba? Eh kung every town, eh di maglalakad na lang, magbibisikleta na lang, mag-aaral. Kaya, and na-achieve naman namin yun. Today we have 1,855 farm schools all over the country, except na accredited pa lang ng TESTA around 600. Pero not bad. Kasi 600 is one school for every 3 towns. Not bad. But hopefully, ma-accredit sila. Tinutulungan namin sila ma-accredit sa TESTA para kumita sila at kumbinsihin nila yung mga kababayan nila na mag-aaral sa farm school. Alam nyo, nakapunta ako sa isang cacao farm school run by Congresswoman Tan ng Quezon. Cacao eh, inter-province ang coconut. Ang ganda ng farm school niya, may nakuha siyang dedicated na girl na nagtayo ng seedling farm tapos nagtuturo. Nung umuwi na ako, sabi niya sa akin, Ma'am,
sa totoo lang, at titigas ng ulo. Ang hirap turuan. Sabi, yung mga farmer daw, matitigas ang ulo. Ang hirap turuan. Sabi ko, pagkain mo. Ganyan din yung amin, yung mga tinuruan ko sa Las Piñas na mag-livelihood. Nung hindi pa kumikita, reklamo na reklamo. Nung kumita, mababait na sila lahat. So yan, pag kumita yan, mababait yan. Ngayon nakita ko siya no isang araw, nagawa na sila ng tableya, chocolate, no? Sabi niya, mababait na ba? Mababait na po. Kailangan pakitain para pumayat. Doon po sa mga magsasaka natin, Senator, na wala po silang kakayahan na madalas po kasi umuutang sila eh. Paano po ninyo sila tutulungan bukod po dito sa magagaling dito sa rice tarification? Yung rice tarification gave 1 billion to Land Bank and DBP para ipautang sa kanila. Ngayon, yung mga farmer natin, medyo mahihain, takot sa bangko. Sabi ko sa kanila, ang mangutang yung cooperative ninyo. Kasi syempre, yung head ng cooperative, mas marunong yun. Yun ang mangutang, tapos ipautang sa inyo. Alam nyo ba kung magkano yung interest ng umutang para agriculture? 2%. Pero bukod po doon, meron pa po ba kayo ibang program? Yun, yung sure aid ng DA. Pautangin sila ng 15,000 tax interest free. Yung mga rice farmer na nagkakaproblema. Tapos nagbigay pa rin ng government ng 5,000 per family ngayong Christmas para assistance. Cash, wala. Bigay lang per family. Those are who have 1 hectare and below. So that is 600,000 farmers. Marami pong ibinibigay. Kailangan lang talaga. Hindi naman natin pwede ibigay lahat. Kailangan maghirap din sila na maging competitive. Kaya nga, binibigyan sila ng machine, binibigyan sila ng hybrid seed, tinuturuan sila para maging competitive sila, binibigyan sila ng fertilizer. Kasi, you know, the government cannot do everything. The people should help also the government to be able to accomplish the task we are set out to do. Ma'am, dapat bang magkaroon hindi lang sa agrikultura siguro, sa pamamahala sa gobyerno, may paradigm shift. Kasi obsessed sa title, mga Pilipino, agriculturist. And then, the best agriculturist in town, hindi nagtapos ng agricultural course. At ang pinakamagaling na agriculturist sa Pilipinas, mga babae. Nabanggit po niyo si Congresswoman Ka. She's a doctor, a professor. Hindi nakahawak ng palay. And I know her personally, nang lumalaki yan. Tapos ang namamahala ng nursery, babae din. At hindi rin nakagraduate ng agricultural course. Let's say, dapat na mga presidente, mga ganun din. May general na kakayahan, pero siguro, polling yan, di ba? Kailangan na convince natin yung mga tao na they should work to improve our country, di ba? Hindi mapipilit yan, talaga may mga ganun, di ba? Kaya, tulong-tulong. Maraming babae sa agriculture. Na successful. Ma'am, pagtanong ulit, no? Ang agricultural sector ay isang bahagi lang ng kabuuang ekonomiya natin. Siguro sa agrikultura, ang target natin ay food security. And to improve the lives of our farmers. Opo, kasama po yun. Ano? Ngayon, hindi na siguro natin tatargetin na maging exporting country pa tayo, considering na medyo behind na tayo ngayon. Maybe in the future. In the future, probably. No? Wala naman masamang mangarap. Ang tanong ko po ay dipan sa pagpapaunlad ng agrikultura at sa pagpapaunlad ng economic goal natin sa kabuuan. Ano pa po ba ang naisip niyo bilang sanay sa ekonomiya na maaari nating tutukan baka sa ibang panig na ito ay diyan talaga ang susi ng ating pag-unlad? Marami naman tayong industries na magaganda, di ba? So, alam nyo, pag kayo nagtatrabaho, focus. Kasi you cannot be within everything. And you don't have enough time to do it. Pero, ako naman po, dahil kami po ay
mga negosyante din, ang pamilya namin negosyante. Marami namang opportunities in other fields. And the rule of the game is you have to really be competitive and good. Wherever you go, whatever industry, you have to be good and competitive kasi maraming kalaban. So dapat pagigihin natin lahat yung ginagawa natin. Kasi hindi lang naman tayo gumagawa niyan. Maraming gumagawa niyan. And we have to be competitive in order to be profitable. Kaugnay po kasi niyan, ma'am, ang ibang economist, ang kanilang sukatan o yardstick nila, nagpagunlad ng bansa natin ay yung FDI, Foreign Direct Investment. Kaya ba po, pagod dito sa Foreign Direct Investment? Kailangan natin yon. Pero, di ba, sukatan ng kagalingan ng bansa yung kanyang GDP, GDP niya, kung how it is growing based on GDP. At parang tayo, magaling natin is yung ating yung ating malaking contribution sa GDP is construction, and then yung ating yung mga nagtatrabaho sa iba-iba, our labor force, di ba? Laki. Tapos yung mga, yun dito, yung mga BPO, mga ganon, industries, tapos tourism, tapos yung ating OFW. Malaki din ang contribution nila. They contribute $50 billion a year sa ating economy. Sa mining po, ano po ang masasabi niyo po sa Kasi mining? po, ang mining, yung mga malalayong lugar, talaga mining lang ang nag-i-employ sa kanila to sa kabundukan. Kaya hindi rin natin pwedeng i-stop ang mining. Ngayon, ang problema ng mining is maraming illegal miners. Pero yung yung legal miners, maliit lang sila kasi palagi nga silang pinag-iinitan, but they are only less than 1% of all the miners. Marami illegal miners. So dapat yung illegal miners mas stop at mag-prosper yung mga legal, di ba? Kasi ang liit lang parang ang legal miners natin 28,000 hectares lang ang inaano. Pero ang ating mining resources is around 9 million hectares. Pero ang legal lang is 28,000 hectares. So napakalayo, parang 0.3%. Wala pang 1%. Oo. So pero ang daming illegal miners. Tsaka nakukonfuse na rin nila yung illegal logging sa illegal mining. Kasi nade-destroy yung mga forest. Combination yun ng illegal mining at illegal logging. Ma'am, kung bibigyan niyo po ng grado ang Department of Agriculture, ano po? Dahil po sila kataas pa ba? Ayoko na magsalita ng ganyan. Baka mag-away pa kami, lalo hindi gawin yung trabaho. Okay na rin. Basta we will try our best. Ma'am, Lisa po from PDP4. So we are talking about po kanina, yung rice competitiveness enhancement fund. And yung 5 billion po na this, yung 5 billion. 5 billion is for ano po masasabi niyo? Hindi na meron sa around 3 years. Remember, DA has been distributing machine ever since. Sa rice program, may machine din. But that is not part of the Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ngayon pala magdi-distribute yung Rice Competitiveness Enhancement Fund. So, i-audit nila yung DA, di ba? But not the Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ang dinidistribute pa lang nila ngayon yung e-bread seed, yung sa machinery, binibid pa. How can we assure na lang po na hindi na mauulit na may defective? Ako, sinulatan ko na lahat ng mayor at gobernador ng entitled 947 towns. Sinabi ko sa kanila, bantayan nila. At mag-report sila kung there's something wrong. Alam ko, hindi naman namin kaya na kami lahat magbantay. Dapat sila, magbantay din sila at mag-report sila. Kasi kami, oversight kami. We will rely on their reports. Diba? Mensahe niyo po sa mga magsasaka po natin. Kasi may mga nanonood din. Siyempre, mahal natin ang magsasaka natin. Alam natin ang kanilang kahirapan.
ang mga bagay na ginagawa natin ay para maiahon sila sa kahirapan. But it is an effort not only of the government, your public official, your legislator. It should be the effort of everybody. We should help each other. We cannot do it alone. They have to, because in the end, sila yung mag-aaral to become, diba? And pag hindi, wala rin mangyayari kahit ano gawin namin. So, we need the cooperation of all the rice farmers in the Philippines with regards to the rice competitiveness enhancement. Ma'am, on other issues po, yung mga sakit na kumakalat ngayon na dating wala na, lahat ito ay matitrace sa kawalan ng sanitation. Yes. Na po. Alam nyo, ako po ang chairman ng Committee on Environment and Natural Resources. 7 million people in the Philippines have no toilet. 7 million, 3.5 million outside of Metro Manila, and 3.5 million in Metro Manila. So yung 3.5 million, i-divide nyo by 5, kasi a typical family is 5. So that's about 700,000 toilets in Metro Manila. And ang budget po nila last year, 38 million. Sabi po ng DPWH, how much is it to build a toilet? Sabi nila 20,000 daw per family. So that is 14 billion. Ang budget last year is 38. Paano naman may mararating yun? Ngayon ang budget is 350 million. Kung sa 20,000, sana maibaba natin yung presyo. That's about, it will take us 40 years to provide toilet for those who do not have toilet in Metro Manila. So kami po sa Baseco, 5,000 po walang toilet na andun na po kasi that is part of my project for Manila Bay. 3 years na kami, 350 lang na construct namin. So hopefully this year, matapos namin yung 5,000, gumaling kami. Kasi ang nag-i-implement DOH, siguro hindi naman marunong ang DOH sa construction, so mabagal. So sabi nila, ililipat daw nila sa DPWH. Hopefully, baka mas mabilis yung DPWH. But it's a big problem. And kaya daw bumalik yung polio kasi nga yung open defecation. We have to stop that. Ang pangako natin sa SDG goal is 10 years. But with the budget, it will take us 40 years. So, I don't know what we're going to do, but hopefully, sana yung mga private sector tumulong na rin, di ba, na mag-build ng toilets for, ginagawa namin sa Baseco, isang road, isang septic tank para mas mura. Tapos nilalagyan na lang ng sewer, tapos binibigyan lang yung mga bahay ng yung toilet bowl. Bahala na silang maggamit sa bahay nila, inikit nila sa sewer para mas mura at mas mabilis. Hopefully, we will be better next year. Okay. Hindi po na-issue yung toilets at Senadora. Not too long ago, yung programa po ni Bayan was to install lavatories in sidewalks. Urinal. Pero after a short while, namamaho at walang action. But that is also a general observation, Senator. In any public building, ay tatayo yung public building, after a few weeks, namamahaw na rin. Kasi walang kasi, di ba mga Pilipino, parang hindi nila priority yung toilet, di ba, sa paglilinis, di ba? If you go to the US, ang pinakamagagandang lugar nila sa bahay nila, the toilet and the kitchen. Sa atin naman, yun ang pinakapangit na lugar sa bahay. Ang gaganda ng mga sala, mga dining, but the toilet and the kitchen. It's a matter of priority, di ba? Pero I would like sana na yung mga toilet natin at natin magaganda, di ba? Pero siguro, in case kulang ang budget, ang inuunang pagandahin yung nakikita ng bisita, tapos yung hindi nakikita ng bisita. Mas mahal pa yung gate. And we're trying because, di ba may kasabihan, an ounce of prevention is worth a pound of cure, di ba? So, para huwag tayo magkasakit, better yung sanitation. And that will save us a lot of money
sa pagpapatakot, di ba? Kaya dapat bigyan rin ng emphasis yung sanitation because that will save us from diseases, di ba? Hindi po ba pwede introduce ng isang batas requiring... Okay, last. Ma'am, your thoughts lang dun kung nakapag-usap kayo ni Secretary Mark regarding dun sa naging statement ni Senator Trilon na failed, kumbaga, mere para palpak daw yung build program. No. Kasi yung tinignan ni Secretary Trilon, yung major infrastructure project, nakalista. Binasa ko yun 75. Ang hihirap naman nun, hindi naman ma-i-implement yun in our lifetime kasi bridge connecting Negros to Cebu, bridge connecting Bohol to Cebu. In the first place, that should not have been listed. Diba? Iisa lang ang bridge na na-connect natin ng two islands in Samar, Leyte. And that happened 30 years ago, 40 years ago, o San Juanico. Alam nyo, tinanong ko kay Mark yung Negros at saka Cebu. Napakalalim daw noon, hindi pwede yun. Nagtataka sila, ang NEDA ang gumawa ng listahan, hindi sila. So, ibig sabihin, yung nilista doon, malala po talaga yun. If you look at the list, so if that would be the basis of the performance of DPWH, hindi naman talaga gagawin yun. We cannot afford that. And we cannot do that technically. So dapat, kaya binabago nila yung listahan. Kasi dapat yung ano naman, like for example, yung ginawa nila itong Harbor Link, di ba? O, tapos Lex, NLEX connector. Yan yung mga ano, di ba? Continuation ng ating NLEX, di ba? Continuation ng ating SLEX. Yung mga doable yun. Pero my God, bridge between islands. It will take a lot of time to build that. Hindi yun ang ina-ambition nila. Nandito pa lang tayo sa mas madadali. Bridges, highways, bypass road, o yun, ganun. Toilet. So, toilets. Okay. Nasa basic pa lang tayo. Mabigat yun, mabigat yun. Okay, kung wala na po kayong tanong. Thank Ito po isa na lang. isa. Okay. Milati. Ma'am, ano po ang inyong ginagawa ng inyong committee o sa senator na ma-improve yung purchasing power ng pera natin? 1:51. Lahat tayo ay apektado dahil yung dating nabibili na 5 pisong gulay, ay 1 piso na. Kung ito'y ma-improve po natin, lahat tayo Ito po ang, kaya nga sinasabi ko sa inyo, inflation rate yan eh. Yung pagmahal ng pagkain, di ba? O commodity. Pero we should be happy kasi last year, nag 6%, di ba? Nung nagkagulo sa rice. Ngayon, 0.8%. That's 1%. Natin is 2 to 4. 2 to 4% a year ang inflation rate. So, parang isinasabay nila sa growth of population, di ba? So, hindi naman totoo kung nagmahal. Kasi paano naman yung inflation rate yan mababa kung nagmahal? Yan ang kinocompute nila dyan, yung iba-ibang produkto at kumukuha sila ng average. So, it's 0.8% this quarter. So, they say that we will be within the budget of 2%, 2 to 4%. So siguro it's more than 2%. Pero yung exchange rate po natin na 1:51, do you think that is real for us? Yan naman. Alam nyo, talagang kasi yung exchange rate naman is a product of demand and supply for dollars, di ba? Kaya tumataas, bumababa. But we have maintained it 51. Diba? Di ba ang prediction magiging 54? Hindi naman nangyari 51, di ba? So that's not so bad. Nanay issue. Kailangan bang ibalik sa elementary yung pagtuturo ng pagkain ng gulay?
Napapasin ko lang po ma'am, habang nagiging high-end ng supermarket, humahaba yung section ng gulay. Habang nagiging low-end, pure gold. Wala ka halos mabiling gulay, puro karne. Alam nyo, yung provision namin ngayon, ako I will pass a law institutionalizing yung gulayan sa paaralan. Kasi I went to a public school in Iloilo, Oton, Iloilo. Yung kanilang school nagtanim ng gulay. Tapos every lunchtime, dumadating yung mga nanay by turns, nagluluto ng gulay na tinanim ng mga bata at pinakakain sa mga bata. Alam mo na, na-solve nila ang malnutrition nila sa ganon. Walang gastos, kasi tinanim ng mga bata, niluto ng mga nanay. And sabi nila, kumita pa ang school kasi sumobra yung gulay na harvest. Naisip ko, kung lahat ng eskwelahang public, ito'y gagawin, then masosolve natin ang malnutrition na walang hirap ang gobyerno. Yung mga bata nagtanim, tapos ang mga nanay yung nagluto, di ba? So, ito po ay magpapasa akong batas, institutionalizing gulayan sa paaralan. Para lahat. Kasi ngayon po, provision niya, pero parang by ano lang, kung sino may gusto, gagawin. Kung sino gusto, kung sino ayaw, hindi gagawa. Gusto ko, lahat ng school gawin yan, and they become part of the, nutrition program of the children para ma-solve natin ang malnutrition. And at the same time, ako po, namimigay po ako ngayon ng yung dairy industry in every province. So, kasi namimigay kaming kalabaw, tapos namimigay kami ng processing, at namimigay din kami ng tindahan. So we're thinking that if they are able to increase their dairy production, they can sell it hindi na sa Manila, but just to the public schools in the province, in their own province. So, and hopefully mag-grow ito from the starting point. Yes. Ano pong qualification o saan po? Diretso po ba sa Oo. Binibigay sa co-op. Oo. Farmers cooperative. Farmers co-op. Magka-Carabao dispersal sa mga asawa ng farmer, aalagaan nila yung milking Carabao, tapos pagbibili nila doon sa co-op nila, ipoprocess, tapos pagbibili sa mga schools, at sa mga tao. Kasi nga 1% ang ating dairy production at 99% imported. Pag ganun kasi, ang makakainom lang ng milk would be the may kaya. Yung mga mahihirap sa probinsya na bata, hindi sila makakainom ng milk. Kaya ngayon, nagbibigay po kami, naka 48 provinces na kami. So, next year, tapos na kami. Meron. Sila na, bahala magpalaki. Diba? Nabigay na namin yung initial. Kasi kung gusto nila, di palakihin nila. Kung ayaw nila, sila may kasalanan. So, wala pong mag-monitor sa kanila except the farmers cooperative? Ang mag-i-implement Philippine Carabao Center. Okay. That was the last question. Yes. Maraming salamat po. Tayo po ay nagpapasalamat muli sa ating butihing bisita, si Senadora Cynthia Villa. Madali pong tandaan yung pangalan, ha? Cynthia. Thank you. Thank you, Mayor. Senator? Okay, so mga kaibigan, yan po ang naging pinag-usapan doon po sa about sa Talakayan, doon sa isang restaurant sa QC, kaugnay po sa agraryo dito sa Pilipinas. So, sinabi ni Senator Cynthia Villar na yung mga binibili naman ika nilang mga lupa ay hindi naman po doon sa mga kabukiran talaga umano na hindi makasasakahan ng mga magsasaka. So, ang kinukuha nila yung mga nasa kabayanan, yung mga nasa city, na kung saan siyempre kung ikaw nga naman ang kukuha ng bayan, naman kukuha ka doon sa liblib. No? So, tama naman si Senator Cynthia Villar. At yun nga, talagang yun ay ba nila doon. Kung sabi nga ni Senator, kapag kumuha ng housing, gumawa sila, merong mga magkakatrabaho. So, isa yun. At tama rin na sinasabi niya na ba't naman sila kukuha ng lupa doon sa mga liblib.
na isinasaka na magsasaka. Sino nga naman ang kukuha ron na kung ikaw ay kukuha ng isang pabahay, di ba? So, siyempre, wala natural, kukuha ka doon sa kabayanan, doon sa city na malapit sa lahat. Okay, so mga kaibigan, pansamantala magpapala mo ng inyong lingkod. Yan pong naging ating talakayan, pinag-usapan, ating pinagkwentuhan. Yan pong tungkol sa mga lumad sa Mindanao at syempre itong kalagayan ng ating mga magsasaka dito sa ating bansa. So mga kaibigan, pansamantala ako muna ang inyong naging kasama at ako ang inyong naging kahuntang, kakwentuhan, katropa pips, kakosa, kabarkada, Rocel Lopez. At syempre nakasama natin sa technical side si Joshua Mendoza. Mamaya po magbabalik tayo para naman sa ating news recap. Magandang hapon Pilipinas, hasta la vista. Usapin, talakayin, opinyon, lilinawin, kasama si Rocel Lopez, umaarangkada sa Spears Cyber TV.